Sa video na to, pag-usapan natin ang di umano ay pinakasikat na kotse sa Pilipinas, ang Toyota Vios. Alamin natin kung bakit hindi matinag ang Vios sa pwesto ng pinakamabenta at pinakapopular na sedan. Ang daming tanong na bumabagabag sa isip ko, tulad ng bakit ba hindi bumababa ang presyo nito kahit second hand na. Kaya naman sinuyod ko ang mga usap-usapan sa mundo ng Vios at nag-imbestiga. Nung pumasok ako sa mga forum at groups ng mga Vios owners, ay na-culture shock talaga ako. Nagtutulungan, sobrang makulay ng usapan at akala ko nasa DC Comic World na ako sa sobrang lawak ng Vios Universe. Abay, kotse palang pinag-uusapan, bigla na pasama si Batman at Superman sa kwentuhan. Diyan palang makikita na natin na buhay ang kultura at ecosystem ng mga Vios owners sa Pilipinas. Dinaig pa ang Lancer Singkit, Itlog at Pizza Pie sa endearment. Kahit ako excited malaman kung anong ibig sabihin ng mga nickname sa Vios, kaya naman pasukin natin ang Vios Universe at isa-isahin natin ang bawat generation. Simulan natin kay Robin. Robin ang kilalang tawag sa first generation ng Toyota Vios. Ang direct na kalaban ng Toyota dito ay ang namamayagpag na Honda City noong early 2000s. Kaya naman naglabas sila ng pantapat dito na mura, matipid sa gas at reliable na daily car. Ito ang first generation at yung unang lumabas na Vios. Codename XP40 o Toyota T1, year 2003 to 2006. Mas kilala na ngayon yan sa tawag na Toyota Robin sa community ng Vios owners dito sa bansa. 2003 lumabas ang Vios first gen at meron itong dalawang trim level, E at G, 1.3 at 1.5 liter 2NZFE VVTi engine, kapares ng 5-speed manual o 4-speed automatic. Malakas sa 84 horsepower at 121 Nm ng torque. Nung unang lumabas ang Vios, pinagkaguluhan agad ng mga Pinoy dahil maganda na agad ang design, matipid, mura lang at habang tumatagal, napapatunayan na napakatibay nga nito. Hanggang ngayon naman napapatunayan natin yan dahil karamihan sa mga taxi dito sa bansa ay Vios. Pero napag-alaman ko na yung Batman pala talaga ang unang bansag sa Vios. Bandang Gento na, nagkaroon ng Vios Generation 2 nakahawig ng maskara ni Batman, logo ni Batman o lumang kotse ni Batman noon. Kaya ang bansag naman sa Vios second generation ay Batman. At later on, tinawag ng Robin ang first generation para daw may kapartner si Batman. Pag-usapan naman natin ang Vios Batman. Ito yung Vios Generation 2 Batman, codename XP90, na nilabas sa pagitan ng 2007 at 2012. Halos parehas din ang mga trim levels. May E1.3, G1.5 at yung base model na J variant. Pinapatakbo ng 1NZFE DOHC engine. Meron din pala silang nilabas na limited edition variant nito na kung tawagin ay XX o XX, na sobrang rare na dahil 800 lang ang nilabas na ganito. Dahil naging popular ang Vios sa mga Pinoy noon, nag-decide ang Toyota na ilapit na ang in-house production at nilipat ito dito sa Pilipinas. Dahil dito nabawasan ng import fee ng Toyota dahil rekta na itong ina-assemble sa Laguna mismo. Simula noon mas bumaba ang presyo at naging mas competitive ang market ng Vios dito sa bansa. Nasimulan na ni Batman at Robin, kaya naman nagkasundo na ang community na ituloy na ang team at sa DC Universe na kumuha ng mga bansag sa Vios. 2013 lumabas ang paborito kong body style ng Vios, ang Vios Generation 3, codename XP150 o mas kilala sa tawag na Superman. Improve ang design accent sa interior at exterior, sharp at well-defined ang edges, astig at maangas ang datingan. Superman ang tawag dahil sa grill style na may resemblance sa modern accents ng costume at letter S logo sa dibdib ni Superman. At syempre sa continuity dahil kailangan sa DC Universe pa din tayo kukuha ng pangalan. Pinapatakbo ng VVTi engines na kayang umabot roughly sa 106 horsepower at 140 Nm ng torque. Naka CVT o 5-speed manual transmission at same pa din ang trim levels. Nag-transition din ang makina mula sa NZ papunta sa mas bagong NR engine na mas efficient at hindi masyadong prone sa overheat. Matibay na, mas pinatibay pa. Iba talaga gumawa ang Toyota engineers. Nagkaroon din ng major facelift ang Superman noong 2020 na mala alien o Iron Man nanotech suit na ang datingan. Ang Vios Gen 4 naman ay tinawag na Joker na kalaban ni Batman. Codename AC100. Vios Joker dahil nakangiti daw ang style ng grill. Kapartner na ng Toyota dito ang Daihatsu sa ECC International Company kung saan nagtutulong silang mag-provide ng compact na sasakyan para sa mga papaunlad na mga bansa gaya ng Pilipinas. Matipid na 1.3 VVTi NRFE engine pa rin ang kinasa dito kasabay ng CVT sequential shift. Legendary sedan na din na maituturing ang Toyota Vios sa Pilipinas. Hindi bumababa ang market value dahil safe bet ang Vios. Bakit? Dahil buhay at mas lumalaki pa ang community na nagtutulungan. Madali humanap ng parts, madali humanap ng mekaniko at ilan sa mga mekaniko ay eksperto o galing mismo sa kasa ng Toyota. Kahit sila na kumakalikot ay believe din sa tibay at efficiency ng makina nito. May stigma nga lang ng konti sa mga bumibili dahil taxi car nga
nga ang Vios at hindi masyadong naglilin sa prestige ang brand. Pero hindi nga naman gagawing taxi o hindi subok sa biyahe araw-araw. At maangas din naman ang design ng Vios kahit gawing personal car. Good investment din para sa future dahil alam mo nang less ang konsumisyon na haharapin mo. Pakishare naman itong video kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo below. Salamat sa panonood.